So ayan mga ka-planters, gusto ko lang sa inyo ipakita yung tinubo ko sa pagtitinda ng halaman na talaga naman pinag-ipunan ko para mabili ko itong halaman na ito. Ito po siya, ang ating red Congo. Yan po, pinagsama-sama ko po yung konting kita sa pagbibenta at yan, nakabili na tayo ng mother plant na red Congo. So ayan, good morning mga ka-planters. Dumating na po yung ating parcel from South Cotabato. Mula kay Marivic J. Solanya na in-order ko. 4 days po dumating na yung parcel. So yesterday or last night dumating siya, kinuha ng aking inaanak sa binyag na si Jejomar and Tumbaga, and shoutout sa kanya. Isa po siyang certified plant collector din at napaka-rare po ng kanyang mga plants. So you can visit also his channel, Jejomar Tumbaga, para po makita nyo yung kanyang mga bonggang halaman. So ayan na, today ito na po, bubuksan na po natin. Nai-excite ako guys kasi kakaroon ako ng plant na isa na gusto ko. Tapos excited talaga ako. So ang shipping pala na ginamit ni ma'am ay JRS Express. So alam naman natin na si JRS ay hindi siya sponsored. Ang JRS kapag nag-kuhan sila ng plant, so far naman, for my experiences, talagang okay sila. Wala pong problema. Tapos meron din siyang clearance. So alam mong legit talaga siya. Habang ina-unbox natin ito guys, may suggestion lang po na naka-plant quarantine din pala siya. Na sa philodendron daw, at mga monstera, mga arid at aroid, mas maganda daw ng mga gamitin natin medium sa pagtatanim ay mga coco peat or coco husk, tapos rice hulber husk. At meron din akong nabasa na effective din. Maganda rin daw po na lagyan po natin siya ng dry acacia leaves. Meron po ako ng mga yun kasi sa school po, na meron pong isang sako doon na kinuha ko nung isang araw. Kasi sabi ko parang sayang siya, pwedeng gamitin fertilizer. So yan, napakalaki po pala ng ating plant box. So later on, itatanim na natin siya or mag-realize muna. Kasi nga sabi ko may jet lag siya. Huwag muna natin siya itatanim agad. Bigyan muna natin siya ng chance na makapagpahinga bago natin siya itanim. So ito na nga guys. Kaka-excite. First time ko pong makareceive ng ganito kalaking kwan. Nag-order pala ng mga plants na ganito. So unahin muna natin yung maliit kung ano kaya ito. Maganda po yung pagkakabalot ni Mari. Wala rin po akong masabi. Talagang kung ano yung sinabi niya, sinunod niya po. Tsaka bago niya binax, nag-send pa siya sa akin ng picture. Tapos I'm asking again our reseller to look for pink princess. Tsaka ano ba yung Miliona. Gusto ko rin po yung Miliona. Kasi napanood ko last night kay Sir Mark. Yung friend ni Sir Rob Sinico na ang laki ng mga Miliona, yung ganda. So ito po yung previous ni ma'am na isa. Syngonium siya na white. So okay pa naman po siya guys. So ito po yung first na previous. Ayan, as she promised. Okay lang guys kasi may mga syngonium din ako. Nagko-collect din naman ako ng syngonium. I have the pink, I have the common. Ayan. Dalawa po yung binigay ni ma'am na syngonium. Ayan. Paparamihin din po natin siya. Next. Hindi ko alam kung ano itong susunod. Medyo malaki din siya guys. Thumbs up pala sa pagkakapack. Okay yung packaging. Pero once again, kapag nag-unbox tayo, dahan-dahan guys, baka masira yung dahon. Wait. Parang yung green emerald ito. Gusto
Gusto ko rin po kasi yung green emerald. Kaya nag-order din po ako na green emerald. Tama. Wow, laki ng dahon, guys. So far naman okay yung leaves niya. Ayan. This is the green emerald. Tapos may bago siyang leaves. Pero may naalis na isa ata. Ay, hindi. Ayan. So ito yung, this is the green emerald. Ayan. Magre-relax lang muna yung mga leaves para pag itinanim natin sila. Ay. Perfect na siya. Madami siyang leaves, guys, kasi naaliw ako sa mga dahon. Last natin yung red, ay yung surprise. So this is, I think, the melaloni. Tumalaki din ito, guys. Sabi ni ma'am. Tapos, tsaka marami rin ako nakitang melaloni na malalaki. Sabi ko nga, gusto kong magkaroon ng milyona. Kasi napanood ko kagabi. Maganda rin siya. Actually, lately lang ako nahilig mag-collect ng mga philodendrons. Pero may mga philodendrons na rin ako before. Ayan, dahan-dahan. Nakaka-excite mag-unbox. Ayan. Okay rin yung leaves niya, guys. Wait. Hopefully, maging maganda yung kanilang kuwan pag tinanim ko na sila. At paparamihin natin sila. Sana hindi sila madamot magpasok. At ito na nga po, parang bouquet. Para ako nanalo sa beauty pageant. Laki-laki, guys. Ito na siya. Ito yung talagang pricey na para sa akin yun. Kasi nga, sa mga plant collection ko, ito yung pinakamahal. Sabi ko nga, if you really wanted to collect plants, you have to save money para magusto mo yung plant na gusto mo. Shucks. And then for me naman kasi, parang mother plant ko ito. Balak ko siyang paramihin. Later on, magbibenta tayo ng ng mga halaman. Din doon nagbibenta naman na ako ng plants. Pero this one, nakikita ko na yung mga dahon niya. Kaya lang talagang dahan-dahan ko siyang bubuksan. Pero yung mga kuwan, guys, yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating channel, please don't forget to click the subscribe button and bell nyo na rin po para ma-notify kayo kapag may mga bago tayong uploads. Ayan. Hindi ko man narinig kung ano yung name. Pero nasilip nyo na. Ang ganda na ng dahon. Ayan na siya. Malaki pala siya. Akala ko maliit lang. Ready na ba kayo, guys? Ay, shucks. No. Ang galing na pagkakabalot ni Ma'am Marivic. Wala akong masin. Talagang sinip yung dahon. Are you ready? Tuwang-tuwa ako. Ito na po si Red Congo, guys. Yay! Ang laki-laki. Ang ganda-ganda po ng kanyang mga leaves. Red na red talaga siya, guys. I have my one giant plant na. Natutuwa talaga ako, guys. So, Ma'am Marivic, thank you very much. Ito po yung aking Red Congo. Sana magkaroon din ako ng Green Congo. Ang ganda po yung leaves niya, matitigas siya. Very healthy siya. So, parang feeling ko yung pasong gagamitin ko maliit. So, I need to buy a bigger pot para paglagyan ko sa kanya. Kasi maliit talaga yung pot. In-expect ko na pot. Sakto lang siya doon. Pero, kailangan ko bumili ng mas malaking paso for this red combo.
So that's it for today, guys. Again, to Ma'am Marivic, thank you very much. Ililink ko na lang po, ilalagay ko na lang po yung name ni Ma'am Marivic sa description box para just in case na you would like to ask or buy plans from her, you can contact her directly kasi napaka-responsive niya po at napaka-supportive niya po. Very legit, of course. And sa lahat ng mga ka-planters dyan, don't forget again to like, comment, and share our video. And I hope to spend more time with you guys, and please click the bell button para ma-notify kayo kapag may mga bago tayong mga updates sa paghahalaman. So that's it for now muna mga ka-planters. I-repad ko muna itong mga to, tapos update ko na lang kayo kapag nai-repad ko na sila at ipapakita ko sila sa inyo. So happy planting once again and enjoy life with our plants. Bye-bye! Tingnan nyo naman guys yung pack or pagkakabalot ng mga halaman. Talagang secured secured siya with this coco fiber. At pwede na rin natin gamitin ito kapag i-replant natin siya. Talagang sinecure ni ma'am at wala akong masabi sa pagkakabalot. I guess all of the plants are packed like this kasi makikita mo yung mga bunot-bunot nila doon na lumalabas. So, thank you very much Ma'am Marivic for securing the roots of this plant. Talagang thumbs up sa'yo. I will recommend you. Kaya, buy na po kayo kay Ma'am Marivic ng mga halaman. And then, magre-request kayo sa kanya, guys. Pwede rin nilang hanapin yung re-request nyo at sila lang bahalang maghanap ng plants na gusto nyo at isisend na lang nila sa inyo if bet ninyo yung plants or hindi, diba? So, maganda po na magkaroon kayo ng makapag-establish kayo ng good relationship nyo sa seller para at least you can trust them na sila na yung bahalang maghanap ng plant na swak sa budget at talagang yung magiging secured yung plant at magiging okay yung plant pag nakarating sa inyo. This is from South Cotabato pa po and I'm from Luzon. So, look at this na, di ba? Ang galing-galing po nila. So, again, enjoy watching my videos and hope to have more times with you guys.